Hi guys, John Techie here. So, naka 1 year na po yung Steam Deck natin and ngayon ay mag-upgrade po tayo ng 1 terabyte na SSD. So, nakuha po natin to sa Shopee. Post ko po yung link sa description. Galing siyang China. Medyo natagalan po yung shipment niya bago nakadating, no? Pero na-test ko naman siya. 100% naman yung health nung SSD natin and original naman siya galing Samsung, no? So, ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano mag-upgrade ng SSD ng Steam Deck. Kasi yung Steam Deck natin is naka 256 lang siya. So, gagawin natin 1 tera. Dito sa tutorial na to, papakita ko rin sa inyo kung paano siya i-partition and paano din tayo mag-dual boot gamit ang internal na natin. Okay, so ang kailangan lang po natin is, first off is USB hub or dock kung meron kayong dock. Ako, may mga dock ako pero ito yung pinaka-convenient na gamitin kasi meron siyang extra slot para sa memory card and sa pass-through ng charger. So, yan. Then, kailangan din po natin ng tatlong USB. So, yes, tatlo po talaga kasi bawat isa, so makikita nyo, dito natin ilalagay yung SteamOS, yung Windows 11, at yung Gparted na gagamitin natin pang partition sa SSD. Pwede kayong gumamit ng dalawa or isa pero mahihirapan kayo kasi kada gamit nyo i-re-image nyo po lagi yung gamit nyong flash drive. So mas matagal siyang gawin as mas hassle. So I advise na gumamit tayo ng tatlong flash drive. So okay, start na po tayo. Yung mga software na gagamitin natin, lahat po yun ipapost ko sa description para malaman nyo kung saan sila i-download. Okay? Alright, so nandito na tayo sa laptop natin. No? So, kailangan natin ng extra laptop pala or PC para dito sa configuration ng mga flash drive. No? So, itong tatlong file na to, yan, post ko na lang sa description saan yung link niya para ma-download nyo. No? So, Windows 11, Gparted, and Steam Deck OS. No? So, kailangan din natin ng mga drivers para sa Steam Deck pag naka-Windows 11 tayo. I-add ko na rin yun sa description. So, first thing is, ang gagawin natin, magda-download tayo ng Rufus. So, sa Google, type nyo lang yung Rufus. Yan. So, dadalhin kayo dun sa website. Yung first link, yan, dadalhin kayo nyan dito. Then, download nyo lang to, yung pinaka-latest. 4.2.exe. So, after nun, hanapin nyo siya, then run nyo lang Rufus. So, yung tatlong flash drive ang gagamitin natin, no? So, yan. Tapos, hanapin nyo yung ilalagay nyong installer. So, dito, yung Gparted muna para maliit lang. Since nakagawa na ako ng mga bootable device ng SteamOS at saka Windows 11, yung Gparted na lang gawin natin. Same process din naman siya dun sa dalawa. Very easy lang naman siya na install. So, pagdating dito, pag naselect nyo na siya, then, lagyan nyo lang siya ng label, tapos, next lang yan, as in, click nyo, hayaan nyo lang by default, then start. Pag lumabas ng window na to, okay nyo lang din siya, then, okay nyo lang din yan, kasi buburahin niya yung laman ng flash drive. Okay, so once okay na yung installation niya, lumabas na yung ready, then okay na yan. Kung gusto nyo makita yung process paano i-install din yung Windows 11 at SteamOS, post ko yung link kasi ginawa na natin yung dati. Sa SD card naman siya. So, ito, para mabilis lang tayo, yung Gparted na lang ang pinakita ko. Then, proceed na tayo sa pag-i-install ng SSD sa Steam Deck. Okay, so andito na tayo sa Steam Deck natin. So, bubuksan na natin siya. So, first, ang kailangan natin is precision. Ayan. Then, mga prying tool. Ito yung mga pangtungkab na gagamitin natin. At saka ito, yung parang pick siya ng gitara. So, ayan. So, very easy lang naman siya. Pero, first things first, ang pinaka-importante sa lahat is tatanggalin nyo yung memory card. Dahil once na prying tool nyo yan, yung tinungkab nyo, automatic mapuputol yan at mabibiyak. So, iiwasan nyo talaga na merong SD card. Oh, by the way, kailangan fully shut down pala siya. So, check lang natin.
So ayan, naka sleep mode lang pala siya, no? So shutdown natin siya dapat. Screen na lang. Confirm. Ayan. So yun lang guys ang pinaka-importante ha. Yung memory card alisin nyo at full shutdown. So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars. Okay, once nakabit na natin siya, ang first natin gagawin is i-install natin yung Steam OS. Yan. So, bago natin open, hold nyo po yung volume down, then power. Okay. So, dito sa boot options natin, ang pipiliin po natin yung SanDisk natin, yung flash drive. Yan. So, wait nyo lang po. Medyo matagal po mag-load yan. Okay. So, ito. Nag-boot na yung desktop mode niya, no? So, makikita nyo rito sa mga icon niya. Yan. Ang pipiliin natin is yung Reimage Steam Deck. So, double-click nyo lang yan. Then, proceed. Yan. Okay, once tapos na yung installation, lalabas yung prompt niya na proceed to reboot the Steam Deck now. So, proceed lang natin. Then, magre-reboot yan. Then, magre-reinstall na siya ng kanyang OS sa mismong device. Okay, so okay na yung Steam OS natin. Ang first lang natin gagawin is kailangan natin i-update, no? So once updated na yung Steam Deck natin, check lang natin yung available storage dito sa settings. So ayan, nakita nyo 1 tera siya. Ayan, so kita nyo 1 tera yung SSD natin. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin is shutdown natin siya at ipapartition naman natin yung storage niya. So, mahalaga yung partition kasi para yung mga games natin is naka-backup siya. Kung sakaling makorap yung SteamOS, hindi natin kailangan i-reinstall lahat ng mga games or mga files. Okay, so shutdown na tayo. Okay, so ngayon magpa-partition tayo ng SSD natin. No? So, ang kailangan natin yung flash drive na merong Gparted na image. So, kabit lang natin siya dito sa USB hub natin. Yan. Then, open natin yung Steam Deck. So, hold nyo yung volume down, then power. Yan. Pag tumunog na siya, so, ibahin natin yung screen para makita nyo yung actual screen. Ayan. So, ang pipiliin nyo rito yung Linpus Lite USB. So, maglo-load na yung Gparted dyan. A nyo lang. So, yan. Ignore nyo lang siya. Portrait mode siya. No? So, ano nyo lang yan. Okay nyo lang yan sa Don't Touch Keymap. So, by default, ang English is 33. So, okay nyo lang din yan. Then, continue to start with X. So, okay nyo lang din yan. Okay, so once na nag-load na yung Gparted na software natin, nakikita nyo itong bar na to. Ito yung mismong SSD natin, yung internal storage. So, meron na siyang laman yung ginawa natin na SteamOS. So, ayun, kinukonsume niya na. So, dito, right click nyo lang siya. Then, resize.
Tapos, ang gagawin natin is bibigyan natin ng bagong size yung SteamOS natin. Siguro 100 gig is okay na. So, ang new size is palitan natin siya ng 100 gig. So, ita-times natin yung 100 sa 1024.8. Medyo 100. Yan. So, ayan yung size na lalagay natin para makuha natin yung eksaktong 100 gig para dun sa SteamOS. So, once okay na, resize lang tayo. Then, click nyo tong check bar para mag-apply siya. Okay, then close. Okay, so dito sa unallocated space natin, magra-right click tayo ng new. Yan. Tapos, ipo-format natin siya ng ext4. So, ayan. So, add tayo. So, once na create na tayo ng bago, save lang natin, apply lang natin yung green check. So, ipo-format niya yan ng ext4. Ayan. So, dito, magre-resize ulit tayo. Kasi, ang kukunin naman natin dito is yung size ng Windows 11 natin. So, again, right-click, then, resize. Tapos, mabawasan natin siya. Ang gagawin naman natin dito is yung pre-space natin. So, move lang natin siya hanggang sa maka 102,000 tayo. So, once okay na, resize natin. Then, apply. Close na natin. Then, check natin yung unallocated. Dapat same din siya nung SteamOS natin. So, dito ano na tayo. So, ayan. Nakita nyo. Ito yung home natin. Ito yung sa SteamOS. Then, ito yung unallocated. Ito yung gagamitin natin sa Windows 11. At ito yung mga folders natin. Dito natin lalagay yung mga games natin. So, meron tayong 740 gig. So, dito, exit na tayo. Quit. Okay, once nandito na tayo sa desktop mode ng Steam Deck, ang gagawin naman natin is gagawin nating rewritable yung ginawa nating partition. So, hindi to kasi kagaya ng Windows na kapag finormat ng natin yung partition na is mariread na kagad nung mismong system yung bagong drive. So, dito sa Linux, medyo complicated siya, no? Hindi siya basta-basta mariread. So, may mga configuration tayong gagawin. So, madali lang naman siya once alam nyo yung mga command at yung mga configurations na gagawin. So, ang first natin gagawin is check muna natin yung pinartition natin na drive, yung 700 plus. So, ito, ayan siya. Hindi tayo makakapaglagay ng folder dyan and hindi rin natin siya ma-add sa Steam as a new drive, no? So, pupunta kayo ng KDE Partition Manager. Type nyo lang dito sa Startup. Ayan, KDE. So, ito siya, Partition Manager. Tapos, make sure na nakapag-setup na kayo ng password nyo, no? Yung sudo password. Madali lang naman yun. Nasa user interface lang. Lagay ko na lang siguro sa description kung paano siya mag-add, no? So, enter natin yung password natin. Ayan. So, dito makikita nyo, ito yung ginawa nating partition drive. Ang gagawin natin dito is right-click nyo siya. I-unmount nyo. So, pagka-unmount nya, right-click nyo ulit. Then, properties. Tapos, recreate existing file nyo siya. Ayan. Tapos, lagyan nyo siya ng label. So, ang lalagay ko na lang siguro, SD Games, Steam Deck Games siya. So, yan. So, once okay na, okay nyo lang siya. Then, apply dito sa check. Once nag-load na siya, ang gagawin nyo ulit is right-click naman siya. Then, edit tayo ng mount point. So, dito sa mount point, ang gagawin natin, dito natin siya ilalagay by default, no? Sa run, media, deck, tapos magkikreate kayo ng folder. So, para mangyari yan, punta kayo ng select. Tapos, dito, sa run, drop down, media,
Deck, tapos right click kayo, new folder, tapos lagay nyo yung Steam Deck Games. Kung ano yung folder, kung ano yung label na nilagay nyo dun sa pagre-reformat kanina, ganun din po yung lalagay nyo. So yan, okay nyo lang siya, then dito na siya ang path niya. Then okay. So after nyan is i-mount naman po natin siya, no? Right click, then mount. So pag naka-mount na siya, pupunta naman tayo ng console. Punta kayo sa startup, then type nyo yung console. Tapos i-type nyo po tong command na to, sudo chown chown space deck space, then kung saan nyo po siya minount. So run media deck /sd games. So make sure po na tama po yung path niya na ilalagay nyo. Then tsaka nyo i-enter. Tapos hihingi po siya ng sudo password nyo. Okay lang po yan kahit hindi po nakikita pero nagta-type yan. No? Then once na lumabas na po yung bagong scroll, okay na po siya. So dito, para matest natin siya, minimize lang natin yan. Dun sa file manager natin, drag nyo po rito, ito na siya yung SD Games. So pag kinilik nyo po rito, pwede na kayo mag-create ng folder. So yan, mamamount na po natin yan sa Steam natin. So lagay na lang natin ang games. So punta kayo ng settings ng Steam. Scroll down nyo lang dun sa storage. Plus sign kayo. Then ito na siya. Add. So yan. Pwede nyo na pong gawin to na default. Yan. So para pag mag-i-install po kayo, dito na siya pupunta. So ganun lang po ang pagpa-partition natin, no, para madali po siyang ma-detect ng Steam Deck. Kasi nga, like I said, hindi siya kagaya ng Windows na once na na-partition nyo and reformat nyo, ma-detect na siya kagad. Then, proceed na siguro tayo para sa dual boot naman, mag-install tayo ng Windows 11. Okay, so andito ulit tayo sa boot manager natin at mag-install naman tayo ng Windows 11. So, same to nung tutorial ko dun sa how to install Windows 11 on your SD card. Ganon din siya. Ito nga lang, sa mismong internal na tayo mag-i-install, no? Kasi malaki na yung internal natin. So, dito, piliin lang natin yung USB device natin. So, nakasalpak na siya. Yan. So, very straightforward to guys. Kagaya rin nung una. So, ayan. Once nag-load na yung Windows setup natin, click nyo yung next. So, install. So, dito, wag muna tayo maglagay ng product key. So, later na lang. So, ang pipiliin natin is Windows 11 Pro. Then, next. Click nyo po yung accept. Then, next. Then, sa custom, install Windows only. So, hanapin po natin dito yung ginawa nating partition, which is 100 gig dapat yon. Pero niresize ko siya, ginawa ko siyang 64 gig na lang. So, eto siya. Yung 64 gig na unallocated space. So, ito po yung hindi pa na-reformat. No? So, make sure na yan po yung pipiliin natin, unallocated po. Kasi yung iba niyan is may naka-system na. So, create lang tayo ng new. Yan. Then, apply. Okay. Then, next. Okay. So, very straightforward lang po yan, guys. Ganon din po ang pagsasetup. Same lang din siya. Siguro, skip na lang natin siya hanggang sa mag-boot po yung Windows 11, no? Para makita nyo. Alright, so ito, nag-boot na yung Windows 11 natin sa Steam Deck. So, naka-dual boot na siya. Siguro skip ko na yung pag-install ng mga driver since meron na akong tutorial para doon. Pinost ko naman sa description yung link para i-follow nyo kung paano siya
update and paano mag-install ng mga drivers, no. Very easy lang naman siya and straightforward. So, ayan lang para makita nyo lang na pwedeng i-dual boot sa internal storage, then naka-partition yung extra drive para naman sa SteamOS natin. So, shutdown na tayo then para makita nyo yung pag-boot up. Same as before lang siya. Okay, so ayan na tayo. Pag nagbo-boot tayo, hold lang natin yung volume down, then power button para makapamili tayo ng OS. And so every time na magbo-boot tayo is Windows yung maglo-load sa kanya, no? Pero meron namang guide or configuration na kailangan mong gawin para kung gusto mo yung default SteamOS ang magbo-boot, pwede naman. Dito nga lang is every time na mag-open tayo ng Steam is Windows ang lalabas. So, need mo lang naman i-hold yung volume down and power para lagi yung SteamOS kung gusto mo yung gagamitin. So, ayan, nakita nyo na yung installation natin ng SSD and SteamOS, pati yung pagpa-partition and yung pagdo-dual boot, no? Maraming salamat sa mga umabot sa ganito katagal na video ko, no? So, very lengthy lang talaga siya. Tinry talaga natin i-compress yung video, pero yeah, in real life, inabot ako ng almost 6 hours sa pagsa-setup lahat noon, no? So, ganun siya katagal. So, but anyways, yeah, dahil naka 1 year na nga tayo, hindi lang SSD na 1 tera ang in-upgrade natin, pati na rin yung ayan, yung backplate, no? So, sinabay na rin natin siya since dumating din siya nung oras na yon yung order nating backplate. So, very nice. Meron akong vlog na video nito. Watch nyo na lang po para sa review niya. And yeah, maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin. It's been a year na ako nagre-review ng Steam Deck. And marami pa po akong ipopost na videos regarding sa Steam Deck at ibang mga tech reviews para po makatulong sa inyo. So, God bless everyone and take care.